araw sa atin lahat. <clears throat> Take 2 Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Saan pampanik kayo ng daigdig na ron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs. Badong Ratelis po. Pag-uusapan natin ngayon. Ito po, no? Ah... Dahil po sa privatization na naiya, eh, kagyat po. Ah, natataas na po next year ang taas po ng itataas ng terminal fee, no? Ah, uh, parang ginigisa tayo sa sarili nating mantika, no? Uh, pag-usapan din po natin ito pong uh, hindi na raw tatakbo si Willie Rebellion, Re, Willie Rebellion. Eh. <coughs> meron meron po. At uh, si Trillanes po, aba. Eh, inuunahan po yung mga West. Pagka hindi raw, pagka hindi raw po uh, na-convict itong si Pangulong Duterte, siguradong sigurado siya na uh, malakas ang kaso niya laban kay Pangulong Duterte at kay Bongo. Yan po ang pag-uusapan natin. Meron pa ba? Ah, ito pa. Eh, parang uh, pangako pa lang sa bigas, binubudol tayo. <laughs> Akala ko, buong akala ko po talaga, ang pinupush po nila na affordable rice ay yung ay 29 pesos. Yun yung natatatak sa isip ng tao, no? 29 pesos. Aba, hindi pala 45 to 48. Ba, pangako pa lang ah, may budulan na nagaganap, pa. Yan po mga pag-uusapan natin. Pero bago yan, kung bago ka pa dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, huli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na, okay. Uh, alam nyo po, ito pong pagpag uh, pag, pag uh, <coughs> ng presyo ng bigas. No? Yung ibang bansa, ganito po ginagawa para <coughs> makapag-compete po yung kanilang mga uh, magsasaka. <coughs> sinasubsidize po nila yung mga magsaka nila. Ibig sabihin, kinakargahan po nila ng, eh, kumbaga halos pinasosweldo nila. Parang uh, hindi umaasa yung magsaka nila, doon lang po sa ani. Yung aanihin nila, matas para po makapag-compete yung mga magsasaka nila. No? Bibili ng gobyerno ng mas mahal yung mga produkto ng kanilang mga magsaka o kaya susuportahan sa pamamagitan ng uh, uh, tawagin na nating ayuda bibigyan ng mga pwedeng binibigyan sila ng mga binhi o kung ano pa mang maitutulong para lang makapag-compete dito po sa atin para po mapababa yung presyo ng bilihin, partikular ng bigas e eh binabaan po yung yung uh, taripa yung pong tax no yung pong pinapasok po mapasok po dito na bigas. <clears throat> Mula po sa ibang bansa, binabaan po nila yung tax. So sino po yung makikinabang nun? <laughs> ang ang akala ko po eh uh, noong panahon ni Duterte, hindi naman po ganyang katas yung presyo ng bigas. Pero nilalaro po yung supply and demand, 'di ba? Ma okay yung supply sa merkado hindi po bababa o hindi po magtataas yung presyo ng bilihin. Hindi po kinakailangan yung tax kasi pag nagbawas ka ng tax, ano po mangyayari sa gobyerno? Bawas po ng kita. Sino po makikinabang nun? Eh di yung mga importer. Di ba? Hindi po automatic yun na malaki mababawas. Pero kung ang hinahabol nga natin, mukhang kaya naman siguro ng 29 pesos. Kasi kung kung mataas pa rin yung yung uh, presyo ng bigas, bakit pa tayo magbababa ng tax ang ang makikinabang lang po nun, yung mga importer kasi mababawasan po yung binabayad nilang tax, hindi po mababawasan yung presyo ng bilihin ng bigas, ng presyo ng bigas. yun, yun yung na Uh, medyo komplikado po pero ganun po yun. Bakit po tax? Bakit po hindi nyo damihan? Bakit po hindi nyo pigilan yung hoarding o ng bigas. Tapos buong akala ko po 29 pesos. 'Di ba putok na putok. Hindi ko po kasan yung 29 pesos. Ang dami po nagsasabi ng 29 pesos kanina. Sa balita natin, yung isang congressman, si Suarez, 29 pesos ang sinasabi. Sabay ngayon, yung Rice for All program na affordable rice, hindi naman pala 29 pesos ang offer. 45 to 48. Mas mababa pa rin pero saan galing yung 29 pesos? Hindi ko makuha kung, kung bakit 29 pesos yung pinababaha nilang nga uh, pinababahan nilang presyo pero 45 to 48 pa rin pala yung magiging bentahan. No? Okay. <clears throat> punta po tayo rito sa ano. ah uh, punta, um, uh, actually, yan yung sasagutin natin. <laughs> yung tanong mo na bakit yung mga kumikitang uh, negosyo, iyon yung pinaprivatize. Doon ako takan-taka eh. Okay. Balitang balita po to na yung uh, naiya, alam natin yan lahat, di ba? Medyo pinababa pa nila. Hindi naman naiya pero naivitize. Ibig sabihin, atin pa rin daw yan naiya. Yung operation lang po. Hanggang uh, 2039. Puta, napaka... Parang, parang buong buhay na natin yun, hindi na atin yun naiya. No? Sambay nakalagay dito hanggang kailan yan? Mula 2024 hanggang uh, 2039 yata. Ay, hindi. 2039. So, ang katwi, uh, dahil po pre na yung operation na naiya, hindi naman po nagbigay ng pera <laughs> Hindi ko hindi ko talaga makuha eh. Kumikita ba 'yan naiya ngayon? Kumikita na naiya ngayon. Maganda ba yung servisyon ng na naiya, last president? Maganda po. From worst airport naging most improved airport tayo. So privatized po ba nung last uh, last uh, Uh, administration, private po ba yung mamahala, public din, gobyerno din po. So ano po pagkakaiba? Ngayon, nagka-brown kaya parang sinasadya nila eh. Nagka-brown out, sunod-sunod na brownout, tapos para ma-privatize yung operation. Ibig sabihin, kung sinadya po yung mga brownout, out, nang naiya, sunod-sunod na, sunod -sunod na aberya, para ngayon mapatanggap sa atin na palpak talaga pag kaya kinakailangan privatize. Di ba? Okay. Use cellular data. <clears throat> Bakit mo ipaprivatize yung negosyo na kumikita? hindi ko rin po maintindihan kung bakit. Ibig sabihin, okay lang po na mag-privatize. Salimbawa, walang kalye. Ito ha, ito, ito para sa akin, ang, uh, ang qualified para ma-privatize, mapatakbo ng, ng privado. Walang tulay dyan o walang highway. Katulad po na Skyway. Wala pong Skyway. So sabi ni sabi ni San Miguel, magtatayo ako ng Skyway. Gastos ko lahat. Pero may ilang years na ako ang mag-ooperate niyan, ako kikita, pero walang gastos yung gobyerno. Maganda ba deal yun? Okay sa akin yun kasi wala na Skyway. Ngayon, kung ayaw mo magbayad, motorista ka, hindi ka dadaan sa Skyway. Dito ka sa ibaba ng Skyway. Magandang deal yun eh. di ba? Kasi sila magpapatayo natural, babawiin nila yung kanilang ano. <clears> Oo <throat> oh nga po, common sense nga po. <laughs> Kulang po kayo. Hayaan nyo po muna ako kasi kung ayaw nyo na po akong pagsalitain, sasabihin ko nila, common sense lang nga, wala na tayong pag-usapan. Eh, bakit pa ako naging nagbablag Kulang po kayo. Kulang po kayo. Alam ko po magagaling kayo lahat. Pero Hayaan nyo lang po ako sa punto ko kasi uh, inuunahan nyo eh. Okay lang po, magagaling po kayo. Di diba? Okay. Wala pong duda. <laughs> Sige. Ito po, sa mga hindi po alam yung nagaganap. Kasi hindi naman po para sa inyo lahat lang to eh. Okay. So, sa makatwid, okay yung ganun. Di ba? Wala namang, walang pera ang pamalan para magpatayo ng skyway nagpatayo si San Miguel ng skyway so natural gust, mababawi ni San Miguel yung ano niya may tubo pa ganun talaga eh negosyo yan ang pagtatakhan ko o kaya yung isang uh, pag-aari ng gobyerno hindi ko makita logi taon-taon nagbibigay tayo ng budget kasi may pinasosweldo dyan sa mga yan justified po justified ba yung pagpa -privatize? Pag yung taon-taon nag nalulugi lang yung kumpanya, okay yun, di ba? Kung hindi kumikita yung uh, pamahalaan, tapos palugi, pwera lang kung kinukurap lang. Kasi ibang usapan na yun. Eh. Tanggalin mo yung mga kurap. Okay lang yun na i mo yun. Kasi Uh, talagang kahit na anong gawin natin, walang korap sa gobyerno, hindi pa rin kumikita. Eh. Ang problema, gigil nagigil gigil i-privatize yung mga kumikita. <laughs> uh, kung titignan nyo po yung history ng privatization natin, tignan nyo po yung mga na-privatize. Nung na-privatize po ba yung, uh, yung PLDT, hindi siya kumikita? Hindi po, napakalaking kumpanyo ng PLDT. Pre-nibitization, kumikita po yung PLDT. O, ngayon, <laughs> sa kasawi ang palad, isa pa rin tayo sa pinaka mabagal na internet. Privatize na yan. Yung Meralco, di ba? Privatize. Hindi, hindi, sa Meralco nga, hindi. Hindi pa tayo kumita, basta lang binalik eh. O, inyo na yan. Pag-aari nyo ba yan, mga Lopez? Inyo na uli yung Meralco. Ganun yung ginawa sa Meralco, di ba? Sa pagkakaalam ko, ha? binalik lang. <laughs> Kasi hodang uh, namuhuna ng na mga mga ang gobyerno natin diyan, binalik lang basta sa mga Lopez. Ganun din yung ABS-CBN. Okay. Kumikita yung uh, nawasa sa tubig. May mga kapalpakan lang. Pero eh ang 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 pre lang, hindi po yung buong operasyon. Yun lang pong pangungule, yun lang pong distribution ng tubig. Kaya kita nyo po, na-privatize po yung, yung nawasa, naging, nagkaroon ng Maynila at saka Manila Waters. Pero, gobyerno pa rin po yung nagtatayo ng mga dam. Gobyerno pa rin po yung mamumoblema kung saan kukuha ng mga tubig talagang distribution lang. Alam, alam nyo yun? Wala silang, wala silang dam. Wala, wala. Basta ito, o sigi sige, privatize nyo Kumbaga, sa madaling salita, ang privatize lang natin yung pangungulekta nila ng, <laughs> ng tubig. <laughs> alam nyo yun, yung meron, meron tayong dam, tapos dadalin lang sa mga tubo. Anyways, kitang-kita talaga, no. Kumikita po 'yan, tapos national steel etc. Etong naiya, kumikita po 'yan eh. Tapos bigla nagbawa, panahon ni Duterte, wala po tayong problema. na po yung mga problema diyan ng mga laglag bala, etc. Gumaganda po sa paningin yung naiya. Ngayon po, pre-privatized Talagang billion po ang popuhunan dyan ng naka naka-privatize. Okay. Ngayon, nung pre-privatize na yan, natural sabi nyo nga kanina, kailangan kumita yung mag magbabayad diyan mga yan eh. Merong uh, merong silang uh, babayaran sa pamahalaan para ma sila makapag-operate. Ang tanong ko tapos, mamumuhunan sila para pagandain. Ang, ang problema ko, ganito eh. Lalaki ba yung airport? Bibili ba sila ng lupain para lumaki airport? Hindi rin naman po lalaki yung airport natin. Yan pa rin po yun, naiya pa rin eh. Alam niyo ibig ko sabihin? mag lang sila dyan na magdadagdag siguro ng mga tao o kung ano man yung gagawin nila dyan. Yan pa rin po yun, naiya. May airport na. Hindi po sila magtatayo na panibagong airport, may airport na po. Ipapa-operate mo sa private kasi hindi mo kayang i-operate. Hindi hindi ko makuha yung logic. Pasensya na kayo ha kung, kung kasi wala walang kakayahan na yung ano natin mag-operate ng ng international airport. Eh nakita po natin, pinakita ko na yan sa inyo sa isang vlog eh. 'yung top 10 walo sa top 10 no walo sa top na uh, best airport sa mundo ay uh, gobyerno po 'yung nagpapatakbo, gobyerno nila. So hindi po usapin niya ng nang uh, private versus uh, public. Usapin po 'yan ng gaano kahusay 'yung mga nilalagay mo diyan na uh, na pinuno ng DOTR <laughs> hindi po usapin niya ng mas magaling yung private. Bakit top, walo sa, sa top 10? Eh, public. Yung international airport, pinakamahusay, walo po ay pag-aari ng gobyerno. So, hindi po usapin niya ng private at saka public. Usapin po yan na magagaling na manager. Ibig sabihin, yung nakatutok sa atin, sa ating transportation, Matagal na may problema yan. Eh, Duterte yan, unang brownout pala, laglag na yan. E, alam nyo naman, di natin alam. Ngayon, ang epekto po niyan, gigisayin tayo sa sarili natin mantika. Siyempre, may marami silang gastos, sisingilin po sa atin yun. Ito po yun, 73% po ang posibleng itaas kung ito po ay aproban. 73% ng dating binabayad sa terminal terminal fee ang itataas ng mga pasahero. Ito po 'yan. Uh, dati pong 200 ang terminal fee sa domestic at 550 sa international trip. Ngayon, magiging 950 na po para sa uh, 950 na po starting 2025. Yan po yung proposal nila. Uh, proposal po nila yan. At hindi pa lang po yan. Tataasan din po nila <laughs> yung mag-ooperate na ng NAIA. Ibig sabihin, dati na yan, ha? dati na NAIA, ipapa-operate mo lang. Dahil magpapa-operate ka sa private, <laughs> tataas sila ng presyo para kumita sila. Kinakailangan pa rin kumita ng pamalan, kinakailangan, kumbaga, nagdagdag ka lang ng kikita. <laughs> <laughs> Nagdagdag ka lang ng middleman. Dati ng airport yan. Di ba? Pwede mo naman yung kinikita ng airport. Di yan yung ipampagawaan nyo. <laughs> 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 ang ang naisip ko lang po, nung panahon ng pandemya hindi natin naisip na i-private. Wala tayong malalaking perinibitize eh. Alam kasi ni Pangulong Duterte yan eh nakita niya na yan na masama epekto na asset mo yan eh bakit pa mimigay mo yung asset mo ibibigay mo sa iba masakit sa tuktok no hindi pa po yan yan po direkta terminal fee di ba yan po direkta yung terminal fee yung sisinglin sa atin pero yung uh, yung bayad po ng mga airlines ang tawag po doon ay uh, uh, yung yung bayad po ng may airline sa pagparada ng kanilang may aeroplano. Tataasan din po. Eh kanino po sisingilin sa tingin niyo? Itataas yung mga itataas po yung pagtinasan po yung parking fee. Hindi ko alam kung ano yung tamang tawag yan, kung parking fee ba yan ng mga eroplano. No? Pag tinaasan po yan, siyempre natural, sisingilin po yan sa mga mananakay. Oh, di ba? Ibig sabihin, kapapanalo pa lang nila, alam na kagad natin na magtataas sila ng presyo. Humihingi na kagad. O, oh, ito po ang paliwanag ng ating napakagaling na Secretary Jaime Bautista. Magkakaroon ng increase. Tignan nyo. Magkakaroon ng increase kasi alam mo, kailangan naman mag-compensate natin yung concessionaire doon sa investment na gagawin nila. Siya pat nag-justify. No? Magkakaroon ng increase ang uh, terminal fee kasi kinakailangan daw mag-compensate. No? Kinakailangan daw na kumita yung mga concessionaire. Tama nga naman. Eh kung hindi kayo kumit, kumuha ng concessioner, di pwedeng hindi magtaas ng terminal fee. <laughs> okay. Tignan niyo mga katuwiran. ah, uh, ito po, sabi ngayon, ayun. Ah, ito palang tawag dyan. Tatlo pala yung itataas ng naiya sa airlines. Meron pa lang tinatawag na landing, take-off and parking fee. Meron palang landing fee, take-off fee at saka parking fee. No, itataas din dahil bago na nga privatize na itataas din 'yan. So bahala na raw ayong kay Bautista. Uh, airlines na 'yung magdedetermine kung 'yung itataas akan lang uh, take-off fee, uh, landing fee at saka Ah, uh, parking fee ay ipapasa nila sa mga mananakay. <laughs> mga pasahero. Ayusin ah, no. O oh, tinitiyak natin na ipapasa po nila 'yan. Kaya bukod po sa terminal fee, mag-expect po tayo na mas tataas po yung mga uh, pamasahe natin sa mga airlines. Okay, yan po yung direktang effect ng privatization. Ah, uh, wala pa po tayong nakikitang improvement kasi gumagastos na sila uh, may may bayad yang pagpa nila eh. wala pa tayong nakikitang improvement nagtataas na sila ng presyo ako sa akin simple lang kung pag-aari na natin yan ng ilang dekada na nating pinatatakbo yung uh, na-IA, dating miya tapos, hindi natin kayang improve da kumikita naman. <laughs> di ba? Hindi ba kasalanan na natin yun? Kung yung kinikita niyan, saan napupunta yung kinikita niyan kung hindi natin kayang improve? Kasi lahat ng negosyo, di ba, kasama po yan eh. Pag maintain mo, limbawa yung SM. Di ba, yung, yung pag-aayos po ng SM, kasama po yan sa negosyo nila. Hindi po po pwedeng nasisira yung airport. Nang hin, na, kumikita po tayo, nasisira yung airport, hindi natin i-repair. -re pag, pag marami ng sira, sasabihin natin, masyado na magastos para sa gobyerno to, ipa mag-concessioner mag na lang tayo, sila gagastos. Sila nga gagastos sa repair lang o sa improvement lang. Pero kukunin din nila yan sa mamamayan. Parang ate na nga yan, tapos pre-nibitize nyo para magdusa yung mamamayan. Depende po, eh, kung gusto nyo po yun, yung ganong estilo, yan po yung ino-offer nitong gobyerno na to. Privatization. Pag yan po, alam nyo po, may mga kasabihan. Pag may nagbenta, merong nangomisyon. Okay. Uh, hindi po malayo sa katotohanan yon kaya kung mahilig po mag-privatize, alam niyo nangyari diyan eh, no? naranasan na natin 'yan at wala po tayong matinong karanasan sa mga na-privatize, no? O katulad po nito, BGC. Alam ko uh, sa mga hindi po nakakalam, kaya po BGC Bonifacio Global City, the Fort. Kasi Port Bonifacio po 'to, hinati po yung Port Bonifacio ilang bahagi niyang ginawang bigis, iprenibitize. Kumita po ng malaki rito. At ang nakalagay po, lahat po ng kikitain ng mga prenibitized na mga dating uh, military base ay para po uh, ma-modernize yung AFP. Oh, matagal na po ito na ibenta, itong lupain ng BGC. Na-privatize ba yung ating AFP? Ang laking question, di ba? So, sa akin lang kung kung ate na yan, patakbuhin natin kung dati na nating pinatatakbo. Oh, kung hindi kaya nang uh, inasay natin na magpatakbo, di tanggal natin. Di pala kaya eh. Bakit magpapapasok pa na magpapa-improve para lang Hindi ko po hindi ko po kasi magets 'yon. Okay, punta na po tayo rito kay uh, At uh, dito muna tayo na pag-usapan na ba natin tong ano? Uh, 45 to 48 naman pala, hindi naman pala 29 yung bigas. Okay, punta na po, po tayo rito kay Trillanes. Ito po ang sinabi ni Trillanes. Hinggil sa kanyang uh, uh tinanong siya no, kung malakas ba ang plunder case ni Trillanes, laban ka na Rodrigo Duterte, ni Christian Esguera. Ito po ang sagot niya. Pag hindi ito kinatigan ng mga huwes natin, ay magsara na tayo. Kasi ito na ang pinaka-obvious, pinaka-blatant na plunder case na encounter po natin. This will be the easiest plunder case to prove in court. Hindi, no? No? 2024 po ngayon. Ito pong mga dilawan, mahilig pong mga bumutaktak yan, no? Mahilig bumutaktak yan. Pag makasilip lang, 125 nga eh. Walang kaso silang hina... Walang kaso ng, ano eh, ng pagnanakaw eh. Plunder din yun, di ba? si mahigit na 50 million, plunder na yan. Yung 125 million nga eh. Di ba? Kung makadakdak sila, grabe. eto pa kaya, billion-billion to. Akalain po ninyo sa dinami-dami po ng politiko na kalaban ni Pangulong Duterte. Si Trillanes lang po nakalam. Kung totoo yung sinasabi niya na obvious ah, obvious daw na may plunder si Pangulong Duterte. Mantakin ko man isipin, ngayon ko lang po narinig 2024. Mantalang pinagbibintangan nyo na as early as 2016. Kauupo pa lang po ni Pangulong Duterte. Pinagbibintangan nyo na po ng uh, AJK. No? Pinagbibintangan nyo na si Duterte na siya ay mamamatay tao. Nagpatupad ng uh, Davao Death Squad. Yan nga Davao Death Squad. Eh. Hanggang sa War on Drugs. No? Pero problema yan. Eh. Pero first time ko po na narinig. First time po natin. Kayo po. Ang sinabi niya kasi, ito, kasi ito napaka-obvious, pinaka-blatant na plunder case na na-encounter po natin. No, tayong buong Pilipinas daw, naka-encounter daw tayo ng plunder. Bakit ngayon lang natin narinig? 2016, mula 2016, binanatan nyo hanggang 2022 si Duterte. Wala kaming narinig na plunder. May narinig ba kayo? <laughs> Di ba? <laughs> Ang lagi namin naririnig yung war on drugs. Ang lagi namin naririnig yung patay, patay, patay. Tsaka yung jet ski. <laughs> Yan lagi namin naririnig, jet ski. Very obvious pala bakit ngayon lang namin narinig. Very obvious pala bakit yung mga kalaban ni Duterte katulad ni Gordon na napakahusay na abogado. <clears throat> si si Drilon na napakahusay na abogado. Mga mahuhusay po to, totoo po to hindi ako nagbibiro ha Si Kiko hindi ko po sasabihin napakahusay na abogado. Pero si Drilon at si Gordon sasabihin ko po na napakahusay na abogado. No? Ang dami po sumilip kay Duterte. Wala nakasilip na magagaling na tao. Anda, lahat po kayo pumupuna. Sila Solita Monsud, magaling saya na ekonomis. Hindi nila nakita yung Plander. At kung sino-sino pa pong magagaling na abogado nakalaban kalaban ni Duterte. Sama na natin si Leni, Kahit hindi magaling pero mapagsilip. Wala nakasilip niyan. Si Sil Jokno, hindi niya nasilip din yan. Sino pa ba mga abogado nila? Yung mga maiingay. Si Bagilat. Abogado ba si Bagilat? Pati po makabayan black na mahilig pong silipin ang lahat. O si Dilima. Di ba? Si Dilima. Si Dilima na justice secretary po yan. Hindi ka po pwede maging justice secretary pagka ikaw ay mahina-hina utak mo. At galit na galit yan kay Duterte. Kung totoo no yung sinasabi mo na very obvious yung plunder, bakit ngayon lang namin narinig? Ito pa, Mahilig kasing mag-claim to si Trillanes ng parang totoong-totoo eh. Pag nakikinig ka sa kanya. O, paalala lang po natin. Kamakailan lang po, pinamalitan nyo, sinabi niyo. Darating na ang waranto pares ng ICC. Lahat po yan, laman ng dyaryo, lahat. Lahat ng dyaryo, as in, lahat ng mga broadcast and print media. Laman po yan. Darating na ang warrant of arrest. Kaya tuwan-tuwa yung ano eh. Yung mga vlogger ni BBM at ni Tambaluslos eh. Madadakip na, no? Mahuhuli na si Duterte. Oh. Chak na siya. Chak na chak siya. Chak na chak niya na may ICC darating. Oh. Ngayong, ngayong Hunyo. Ay, lagpas na pala yung Hunyo. Julay na pala. Nasaan na yung warantopares ng ICC? Ganyan lang po yan. Pag sinabi niya po na siguradong-sigurado sigurado siya, imposible naman makalagpas kay Dilima yan. Pinakulong ng piton taon si Dilima. Nakakulong. Napakulong. Hindi pala pinakulong. Nakulong ng piton taon. At ang pinagbibintangan niya ay si si Pangulong Duterte ang utak ng pagkakulong niya hindi niya makikita yung sinasabi mong obvious na may plunder na ginawa. Kayo naman, no. <laughs> kasi ang, ang tingin, ang hirap po kasi, parang, ayan, sabihin ko lang yan, kagatin lang ng media yan, maniniwala na yung mga tao. Ang dami nyo na pong sinabi na walang dumating. Lalo na yung ICC niyan. Wala pong ICC. Asan na po yung ano? Asan 'yung sinasabi ninyo na ano na ngayong Hunyo? Itaka yung mga vlogger. Oo nga pala mga vlogger, asan na kayo ngayon? Asan ni ICC na pinaniniwalaan ninyo? Ngayon paniniwalaan niyo na naman 'tong plunder na 'to. Na very obvious daw. Sabi oh. Sabi ni Trillanes oh, pag hindi to kinatigan ng West, magsara na tayo. Ano 'yung sasara? Pilipinas isasara na natin. <laughs> Ang dami po nilang magagaling na abogado. Hindi po si Drilon eh. Ano ba si Drilon? Putya, Justice Secretary ah, Senate President. O si Coco Pimentel. O pwede talagang silipin din 'yan. Wala eh, ngayon lang natin narinig. Eh. Alam na natin 'tong purpose na 'to kasi walang ICC na dumating, Kina kailangan, meron pa rin, meron pa rin say, di ba? Ito naman, ngayon, may kaso naman, plunder case. Pag naniwala pa po kayo dyan, ewan ko na lang. Pwede ba makaligtas yan kay Dilima? E gigil na gigil nga si Dilima. <laughs> meron din po naman meron lang na po tayo pangalawang kaso na po yan kay Pangulong Duterte naroon tayo eh ginagawan mo lang na action kasi pag nagharap na kami yung yung ano na yung sa prosecutor o kung saan ba niya silampayan DOJ prosecutor kung saan eh di rally na, na. <laughs> alam mo Trillanes eh hindi ka naman nakakatulong. Di ba? Chak na chak yan, pagsasagot na kami. Siyempre, pasasagotin eh, si Pangulong Duterte. Katulad si Carpio pa pala. Makakaligtas ba yan kay Carpio kung sakali? Puta, yung mga batas nga ng mga lumipas eh. <coughs> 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 Hindi na papaligtas yan. Pamplander, mapaligtas. Ang plunder po, very obvious po yan. Kayo ang nagnakaw. <laughs> Kaya titignan po natin. Kasi very willing naman kami. Di ba? Yung katulad nga, yung kay, ano nga, kay Franz Castro. Binibigyan mo lang ng, ng chance na si Samira Gutok ba? Ano ba yon? Abogado ba yon? Hindi yata abogado, abogado Binibigyan nyo lang ng chance na uh, mag, magkaroon kami ng ano, ng ano, para may poprotesta. <laughs> Kasi <laughs> natatandaan nyo, yung unang rally na sinamahan natin dito, yung unang panawagan na rally, yung yung si Franz Castro. O doon po nabuo yung ano, yung pwede pa lang magrally yung mga Duterte. Masaya pa lang magrally yung mga Duterte. Binibigyan niyo lang ng chance, binibigyan niyo lang kami ng ano eh, ng uh, ano doon. Kasi ang may sug, ang ano yan eh, 'di ba? Yung pupunta ka doon sa ano uh, dahilan 'yun. Binibigyan niyo kami ng dahilan para magprotesta. <laughs> Kakasuhan nyo si Duterte, papupuntahin nyo, papatawag nyo. O di pupunta na naman kami niyan. Yung mga supporter ni Duterte, magrarali na. <laughs> Ignore na naman ng media, di ba? <laughs> Bibida na naman yung ano, sa kanino manunood yung mga yung mga tao, pati yung mga vlogger ng kalaban. O, di sa mga vlogger ng Duterte. Uh, hindi nyo napapansin, matataas po yung views namin pag mga maiisog Binibigyan. <laughs> so, ang ginagawa lang nito, binibigyan lang kami ng magandang hanap buhay. <laughs> Yan lang po ang ating topic sa gabing. Teka lang, tignan ko, baka may nakalimutan tayo. Baka may tinantusan pa ako eh.